Nagmamouth siya yun. Depende yan ha. Lumipad ang aming team at nauto ang KMJS. Sila Lapu-Lapu. Kasi mga katsa, ano ka pala si Paolo. Ang isa sa pinakamatinding hamon nito sa ating channel ay ang sulot o sukotan. Maraming bago ngayon kailangan ko lang ulitin. Ang sulot ay okay, ang sukot ay Tagalog ng cringe. Kaya matagal na ko na itong pinaghihirapan. Umabot natin 20 plus sulot o sukot. So, tingin nyo lang sa ating pinned comment o description kung feeling nyo ay matibay ang inyong sikmura. Kaya wala kayong mag-cringe ha, tinagal simulan. Bigyan mo ako ng score dyan. What if... What if hindi ka natunawan? Sulot! Kaya dahil ang baboy nyo. Wow, pucha, updated tong meme music na to so bumawi siya. Inipit ba niya yung bag? At tinornilyo niya yung bag. Nice. Okay, pinapakyo kayo. Binibiro ka lang naman yung biro. Sukot! Leche! Wala naman kita lang nakatulog lagi ba? Love you. Ibang tulog yan, men. Sulot na lang, condolences. If bumalik si Jose Rizal sa taon natin, nakita niya ang mga batang naninagayon, gusto kami nag-iinot, mga dalaga na agad ang bukit ang simpayak sa abang. Sinasambit ang ito na ba ang bansa akin pinaglamang ulit tayo na. Ba't puro lang si Rizal? Hindi ba tayo pwede magkaroon ng bagong mga bayani ngayon? Diba mga role models? Diba? Tapos na yung panahon ni Rizal. Iba na kasi era nun Iba ang mga bisyo ngayon sa bisyo noon. Yun nga, mas maganda kung maganda tayo mga role model. Mga modernong bayani ngayon. Hindi ata yung sinabi dun sa Koyo ba yun o General Luna. Yung mga bayani natin, may mga kanya-kanya din naman siyang bisyo Iba kaya nga Dr. Pepe ang hilig sa Pepe. Diba? Paano kung hindi inubos yung oras sa panlalandi? Paano kung mas binuso sa ibang bagay? Pero yun nga, bayani sila at mga tao din. Mas maganda kung isipin natin para mas nakapako tayo, hindi yung pako nung kanina ni ate, nakapako tayo sa realidad. At mas nagiging close tayo at realistic sa ating mga bayani. At sa tunay na tema pa ng isang bayani. Sunod, mag-appreciate at matulog. Okay, tama pala si Rizal. Ano yun? Diba? Ginamit pa niya patungan. Galing! Galing nyo! Hayop kayong dalawa. Well, sana worth yung views, diba? Scroll up mo na lang din itong YouTube video na to. At i-like, diba? Parang TikTok. Gano'n na din ako ang views ng La Solidaridad no? Okay, sukot yan. Sunod! Sila Lapu-Lapu. Si Jake Vargas. Kasi ano yun? Joan of Arc? Sino ba yun? Hindi ko rin alam. Wait lang. Chito Miranda? Kaya ng SB19. Kaya na lang, tulungan nyo na lang ako. Sino to? Pero maraming salamat. Sulot dahil napatawa mo. Yeah, nigga. I'm still fucking with you. Hey, Negrito! Still waters run deep. Hey! Okay, bang ano yan sa Pilipinas? Term yun YouTube. Guess who's back? Hey! Ayun na. Sunod, sukot. Dahil saktong-sakto ako dun sa tunog. Gusto ko siyang pakasala. I love you so much. Kaya po, ibenta ang kidney ko para sa'yo. Naiiyak siya. Masaya lang ako. Promise. Pinakamalaki. Nakita ko nga ito sa feed ko kasi siyempre pangmasa. Kahit nadadaanan ko sa Facebook na nag-break daw o merong issue sa pagitan. Long story short, nagsimula sila na magko-content pero na-inlove daw si Boy Tapang. Tapos nung pinag-uusapan nila yung content, parang ayaw na nung girl. Kasi nga, content lang. So, meron din parang ex din si Boy Tapang, gusto yung balikan. Tapos bakit naman may inis na? Bakit siya may inis? Di naman talaga sila. So, yan ang hirap pag mga content. For the content ang person, lagi yung tatandaan na content lang. Yan, ito yung isang sabi ni LJ. Yes, it's only for tandem. All I do is do my part and make it work. Tapos sinabi din niya dito na may mga green jokes daw na pinapabayaan lang niya or ayaw niya kasi kailangan niya for the content kailangan niya sakyan literal sakyan ang views at ang katawan ni Boy Tapang syempre kaya si Boy Tapang kaya niyang sikmurain yan ang hirap lang dito Bisaya ito usapan na to di ko maintindihan continue pata kispi pata sa tandem tawag na siya I'm so sorry I feel so badly last time I really everything sorry nada cause feelings emotions what else Englishman si itong Ronnie Swan yung kanyang parang personal public account kung may ganun pang term basta hindi yun yung kanyang Boy Tapang page
age. And after all this happening, naging mature ako, nasabtan. Nasabtan ba is nasaktan? Ako, oy, yung tanan. Alam ko, lagi ko narinig yan mga tanan. It's all about business. Sorry, it's my first time. First time nga naman niya makipag-column ng ganon. Na-in love siya masyado sa kutis ni LJ. I feel in love like hindi. Ako, mga feelings talaga. Kaya huwag kang magpapaniwala porket naglalaplapan, nagmamahalan. Pwe! Kadire, napakarami. Mayroon pa naman ibang labi eh, di ba? Pwede may ibig sabihin nun, mahal mo na. Porket hinalikan mo. Lagi kayo mag-iingat sa mga first time dyan gusto mag-content, di ba? Tandaan nyo lang for the content lang yan. Hindi ko ito naiintindihan. Pasensya na. Basahin nyo na lang. Ingon, yawa ka di ay may plema. Ba't may plema? Don't you already now feel? Okay, so parang na-in-love siya tapos nagsisisi siya sa dulo, ginawa niyang complicated. At sumagot din dito siya mismo and read each caption, each picture. Ngayon alam niyo na sino nang gamit. O totoo naman talaga na ako talaga una na nag-chat sa kanya. So siya ang lumapit. Siyempre lalaki ako. You just assume yung gender namin. Ako never ako lalapit. Mapa-chicks man yan na YouTuber, malaki dede, hindi. Kahit mas konti pa ang subscriber sa atin, hindi tayo magpapagamit. Ako talaga yung una mag-chat. Ayun, totoo naman talaga namin. So sa ganda aura niya, bla bla bla. Tagalogin ko na lang. Maraming salamat, Boy Tapang. Sa kantunay na para kasi si Jose Rizal. Dami mo alam na lengguwahe. Nag-chat siya kung kailan daw ako pwede na mag-shoot na kami ng video. Dapat kasi tinanong mo kung anong klaseng video, di ba? Mga scandal yan. Nagalit siya kasi di ako nag-reply. Ini-snub ko daw beauty niya. Ay wow, ganda ni Ache eh. Jowa. For the content. Huwag nyo kalimutan laging collab, ha? Collab, ha? Yung love sa collab is hindi lab-lab, ha? Hindi lap-lapan. At ito, anong content namin. Ano ba sabihin ng doll? Yung doll. As in, parang shorty, gano'n, doll. Pero nagkikiss sila eh, di ba? So, okay lang. At dito natakot ako sa gesture na syempre kahit maganda. Hindi na lang natin isuot kasi baka mag-curious yan. Okay naman sabihin na takot ako, sabihin sa'yo na prank lang lahat yun. It's a prank! Pucha, nagalandian kayo, ha? Yung best friend mo, tapos prank lang pala. Prank with boy best friend challenge. Pero di ba nag-ano sila yung kay kapuso mo Jessica Soho? Pareho silang mali dito pero pareho rin naman silang nangangailangan isa't isa eh. Yung isa kailangan ng views, yung isa naman kailangan ng I love you. Just for the views. Mga babae ginagamit tayo pero ginamit din naman siya kasi unang lumapit din naman si Boy Tapang. Nasikmura niya kasi mukbang. Iba yung gusto mamukbang ngayon ni Boy Tapang eh. Pucha. Hindi na karne ng babae na eh. Hindi ko naiintindihan, pasensya na. So dito ko binabasa sa gilid. Kita nyo gano'n siya kasakim sa kasikatan. Pero mapapansin mo na gusto talaga niya magkaroon ng subscribers. Kasi malaki naman talaga ang pera sa YouTube. Naiintindihan ko naman. So, ito yun, no? Ano bang order mo? Halika po. Inaya ko siya na mag-coffee kami. Nag-oo lang ako just for fun. Lumipad ang aming team at nauto ang KMJS. Kasi dito napanood ko to eh. Halos lahat ng skits dito. Para in love si Guy sa kanya. Dito, tawan-tawa ako. Mahal mo ba ako lang? Yung totoo. Para malaman nila, mahal mo ba ako? Sabay unting tulak, asim. Hindi tayo magka-level pero yun nga yun nagagawa ng fame. Boy Tapang, masyado ka matapang sa iyong you beat more than you can chew. Nakakanguya mo ng mga bulate, mga kadiring bagay, nakanguya mo din si ate. Pero nga naggamitan sila, isa sa views, isa naman na in love. Sa isang business perspective, talagang gumana naman. Pero all in all, sukot to. Okay, maraming salamat. Sulod, bumingo ang team nila Jessica Soho. Sulod, nice. Bumingo sila nung lumipad pa sila para lang sa isang fake prank. No? Galing. Ito pala yung sagot ni LJ. Diba sabi nga ni Bea Alonso, time is the ultimate nanginginig na mga philosophers. Time is relative. First meet. Tayo na 8 minutes. Ano to? Puro lang compilation ng Instagram stories nyo. Hoy, puchas. Oh, Bryce One, Boy Tapang. Magaling. Si Sirin. Sirin ng United States. Yan, libre ano yan. Libre grind. Hindi makakaindi si girl. Yun, yung mga ganyan mo. Alam mo na. Mahirap umasa. Ano ba ito? Nag-start pa to 4 minutes in. Mukhang kailangan talaga niya ng pera. 300,000 views na to in 1 day. Marami siya nakuha doon. Maraming salamat. Kasi nga, malaki naman talaga ang pera sa YouTube. Tamang galawan. Ang minimum kasi ngayon, hindi na 10 minutes. 8 minutes na para magkaroon ka ng maraming ads. I'm sigurado ako nilagyan mo to ng maraming ads, LJ. At very good. Naiintindihan ko yan. Baka naman gusto mo, tayo naman mag-collab.
Yung views ko naman, pero hindi ako kasi laki ni Boy Tapang eh. Boy gatas to, boy! Sino mas malakas ang manggatas? Ako, ikaw. Mas sanay akong pumiga ng gatas ng baka kaysa sa'yo. Hindi mo ako matatalo. Okay ba, i-explain niya dito na hindi pa daw siya pwede magsalita tungkol sa content, blah blah blah. Di ba? Na-save ko ang buhay nyo. Okay lang yan. Bale mo, turuan niya ako mag-Bisaya. Di ba? Di ako marunong Bisaya eh. Sa imong tanan, inamong tanan. Pwede ba yun? Hindi ko alam. Yawa! Sulot sukot, ito naman yawa. Para sa mga Bisaya nating manonood. Sunod, nutrition man. That's okay. Anong tinikman ni Boy Tapang? Bocha, maraming natikman na ano yan, na prutas yan. Ay, masarap pala kapag sinabawan na siya. Sinabawan niya si LJ! Makulay! Ang buhay! Pati na nga pa yung mga lumang commercial ha. Makulay ang buhay pag sumakabilang buhay. Para sa content, sukot, sunod. Ako nga pala, binlock din pala niya si LJ. Masyado siya na in love. Hindi kayo magpapa-in love eh. Ano, hindi ka uuwi. Gusto mo i-block kita? For the views lang, bakit ako nag-I love you? Sulot! Okay, lahat diba, laging kasama mga tropa. May in love. Ano ba? Pag content, walang mai-in love. In love tayo sa pera. Yun ang importante. Wala ng tabo. Wala ginawa sa simbahan. Operatory yan. Sulot! Eh, yung ano, dapat lagyan mo din ano yung sarili mo, yung natawag doon sa club. Sunod. Ayun, yung kaninang sumingit. Sumingit? May problema ka sa akin? Oh! Ayusin mo ah. Asim na... Oo, bakit ano problema? Kapatid ko po yan. Sige. Ano po ba ginawa niya? Galing mo magparinig ah. Ano po ba ginawa niya? Tanong mo sa kanya. Ano po narinig? Eh kasi nagulat ako siya eh. Bigla ko kayo nasa harapan niya eh. Oo, ito nag-teleport. Hindi ikaw ang kaway ko. Kaya nga kapatid ko po eh. Bilang kapatid ko. Tama. Problema. Family. Kanina pa kasi sumingit ka eh. Wala pala eh. Sino may mali? Sinabi nga dyan, wala pala. Ito yung mga babaeng nakakainis ka away eh. Mga alam mo pala yung kere eh. Talagang nakaganon talaga sa'yo eh. Tawa ka ng tawa dyan. Hindi kita inaano. Nakikita ko din yung tinagtitigil. Basta mga po ba tumawa? Kasi po sumingit ka. Sumingit ka po kasi. Nagulat kami. Ano saan ba to? Anong singit sa... Bilang kapatid ko po. Siyempre pagtatanggal ko kahit hindi Singit sa pila. Amowa. Siya magalit? Sa abunutan! Abunutan! Gusto ko away. Tampalan. Oh, pucha oh. Titigan oh. Ayusin mo, Ineng. Nabibigon na yun. Ayusin mo, Ineng. Singit. Minsan gusto mo makipag-away na. May mga araw talagang tinatapa. Pero ito yung mga moments, sarap awayin eh. Pag-awayin mo yan tsaka si LJ. Ito yung tunay na girl tapang pala po. Sunod, nagigil ko si LJ. Naku, mapapalitan na ako. Hindi na ako pwede sa content. Sukot para sa sumingit. Wag! Kunin mo, sayang. Yun na yun. Hayop ka for the content. Sunod. Sukot ka, leche. Hi, Daddy Kyle. Ang pogi mo, Daddy Kyle. I miss you, Daddy Kyle. Oshi. Ooh. A2 joins parang mapka. Mapea! Ayoko na. Sukot. Wala na ako energy. Yung pako na ganun. Nakapako na parang yung bag kanina. Kapako na sa sahig. Mali pa ikot. Nice. Ito rin yung mga nagtitiktok sa ano eh, National Museum eh. Alam ko ang tama't mali, pero ako i-zoom mo dun sa komedya dahil very funny ka talaga. Sukot. Pinoy madaya, kayo na humusga. Lungs, kidney, pancreas, gallbladder, stomach, gallbladder, pancreas, pinapangkain, inner beauty, heart, Pwede. heart, lungs, nagmamouth siya yun. Di pwede yan ah. Veins. Hindi. Ang layo kasi mga tanong nito eh. Intestine, large intestine, small intestine. Hindi. Malapit na sa tate. Oh!
stomach. Medium. Ay! Wow, gulat na gulat. Paano hindi nakuha as daya? Daya. Parang yung stomach ni Boy Tapang, di ba? Ito, di ko to kaya sikmurain. Pero sumba talaga. Paano mo alam mo na sa TVK. Ayun o, sinabi nyo. Gagana to sa barangay nyo. Pwede to gagana kung may mga camera sa tabi mo. Ba, sukot. Yan, henyo talaga kayo. From henyo, naging hangal. Ito yung mga gumagamit ng paikot eh. Umiikot na sa mga exam eh. Ba? Oh! Oh, tiyan. Oh, ano? Oh, inabutan ka na ng phone. Yari ka. Yan na. All out na yan. Labas mo! Para maakit si LJ! Copyright. Ito na lang kesa mademo. Kapag naalala ko ang mga araw na Copyright. Si Boy sa ewan pala to eh. Copyright. Ito na kapag tayo'y Ay po! Nako sa beat! Oy! Copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Nakula! Ilagay mo music dito. Palita mo. Ayaw ka na. Sulot dahil gusto lang niyo magpasaya. Ay po! Kamay ka, di ba? Hindi ka na dito belok. Tangina mo pag kami nang yamot sa'yo, dapat hindi ka bigol. Paano mo nasabi na hindi ko kaya makipagsabayan sa mga ganito? Kaya kung tapakan na pangalan mo, putangin mo kayo sinusatin mo galing. Galing po, tsa. Nakasakali mo na rin ako. Sukot. Sarad. Oh, shit posting na pala. Okay. Kawawi. Ako na-appreciate ko naman kasi memes lang naman yan. Tatawa pa rin ako. Sarap maging shit poster eh. Sarap maging cool. Ganyan din ako eh. Sukot, tunod. Gusto ko sa mga admin natin eh. Talagang pinagsasabay nila eh. May iba-iba rin sila lang humor. Kaya ito siguro yung shit poster doon sa joke. Ayaw mo. Mag-send pa tayo kay Tia. Kay Pao ng ganito. Kiss me. Tunod. Nagbe-break na si Boy Tapang. Nako, mawawalan siyang views. Imposible. Tunod. Ay, Boy Tapang tayo na lang. So tayo jowa challenge. Unang main love talo. Itag nyo gusto nyo maka-jowa challenge natin. Yung pwede natin gatasin. Ito, galing kay Daniel. Hindi bibili yan. Tingnan natin. Sukot, ginamit mo pa yung Diyos para kumita. Wala sa Diyos ang awa naman daw, di ba? So, pag naawa sila sa takot nila mapunta dyan, kailangan mo na magtrabaho. Kailangan mo lang gawin yung dapat mong gawin. Lord, naka-iPhone Pro Max. Pupal talaga mga tao, no? Sulot, dahil malinis ka na. Edited ba yan? Edited yung uto. Alam ko ang isang utong pag pangit eh. Alam ko yan pag fake na edit eh. At least fully paid na yung kanyang iPhone Pro, di ba? Para rin siya iPhone Pro, waterproof. Pag mapiniti ko isang utong na yan, titigas ba yung tatlo sabay-sabay? Mga gusto ko malaman. Pinoy Henyo! Di ko tinitikman, para di na lang iniiwasan. Bitter. Pero ang gulay, masarap pala kapag sinabawan na siya. Okay, bitter. Kaya rin kainin ng ni Boy Tapang ang mga bitter eh. At panguli ka ni Gabriel, tamang laro ng Dr. Kwak-Kwak sa L. Sana ko yung kaya ka po doon, kamukha ni LJ, pocha, okay lang. Kahit for the content, kahit magkapalit na kami ng pawis, okay lang. At doon nagtatapos nyo, lagay mo ito sukot. Gusto nyo pa na mga ganito, huwag nyo like, share sa mga gusto na mga jowang mestiza nyong friends. Huwag nyo subscribe para lang mga alam.